Leader ang inyong simbahan. So, praise the Lord. Ay, inyong atong simbahan. No? Praise the Lord. Kay lisod ng simbahan nga way mga youth nga na-train. Kaya mga delikado mo pero kung naging mga youth nga active, praise the Lord dito na. So, dako kaya na panalangin sa atong simbahan. Isa sa akong atuan sa simbahan, grabe ka daghang youth dito sa atong district. Ang buwan, ang RJ, ito naghahan no? Naghahan sa RJ eh. Pero daghan pa sila sa SIMCAR. Daghan dito sila sa RJ Masyas. O, nindot kayo sila ito. Pugi sila dito mga iso, no? Praise the Lord. Karong ganang gabi dito may mag-overnight. Siguro, kauban si Mrs. kay magtudlo ko dito kung saan buhat o sermon. Naman ko ipat yung klase nga kuman sa sermon, usa kanang gitawag ko textual sermon. Ang textual sermon, muli siya kanang usa ka bersikulo na ginulit tapos iutangan ng daghang mga points. So, ang sunod, kaning boring kayo kuminaon, nilagang mga tulog. Depende sa nag-iabit. Pero kung ang nagamit ko, jolly po ng power, then praise the Lord, okay ra. Kanya gitawag og historical sermon. Kanang mura na mati og story ba. So, napoy gitawag na paano din ang mga punto. Napoy gitawag og kanang 19 bitaw nga sumayon tapos muuyon ang mga verse na tema. Ang tawag na naman na siya gitawag og topical sermon. Topical sermon. So, usang pagbuhat na. Pero ang common nga ginagamit sa kadaghanan labi na sa mga pastors gini gitawag og expository sermon. Kanang usa ka paragraph, usa ka story nga tado-tado dumayo, usa ka senaryo nga iayo biro-biro ba. Muna siya gitawag og expository sermon. Pero karon dili ko magwali ang ubat, magbuhat luwa, rambol niya rambol. So usa ka dito nga pribilehiyo nga naa ko diri. So ang orasan ng Exor ang dapat itamata alas 12. Sa akong sugod wala ta. Dalay ko nagsilimbaw ng mga Diyos nga tagiya sa mga kalabuhi, among gihangyo ang balaan ng Espiritu ng tiwala na among Ginoo. Ang biyaya among dila aron ng imong mga katawhan mabusog sa spiritual na pagkaon na ikinahanglan sumala sa mga pagbuton sa ngalan sa sinabuhasan. Okay. Back then mga isoon, mag-testimony sa mga gamayo sa akong mag-introduction. Kanang testimony na ako 10 minutes para yun, 5 minutes. Tinunda, wala sa plano nga magpastor ko. Ang istorya din na nagdumag ko, sige ako pra, sige bilyag. Tapos, ang akong mga kauban sa unang nagsuot, kaya 23 man di ka mo ang kabarkada, tagsa ng isa rin, mga construction worker, kana ako mga kauban sa una, sige paliwan na. Ako pag-itigwan, ako pag-itiglikit. Kanang sila sa sigarilyo, kanang sa putos ko sa sigarilyo, paanang silver, ang papel na yung wili, may gamiton pang likit sa maong marijuana. Ako, pag-silti na sila, ako na ng bitaya plastic. Kaya kung ang plastic tayo ko dito ang lupan, dili ko bulintod para di ko maabong sa hangin, di ko maapil. Mga hubog na sila, ako may tighatog silang balay. Nga na ako mga barkada sa una. Pero never nga, isa sa kladok, may try ko mga eksoro, ginong mulakin. Akong na-try, sugal rin. Tapos, to the point nga, giinan ako ang papa na pang mula ko kaya ako magkada birthday. Pero, sabi sa sakol na ito lagi nga ang papa nga, sige, uli kag sayo. So, niuli ko, ito pa, nilagaw ko na birthday. Niuli ko kas 4 ka daw. Pag uli na ko, nakaanan na akong papa na sa putano. Ano siya nga, ang sabay di-istorya na ko si Ma, umulik sa'yo. Ano siya, yun, kanya, ang saan ka sa karoon? Yan, bago di sa'yo ha, alas 4. So, tukol, dito ako dito sa papa. Nagani, kaya dili ko ito kusog na sa ito. Kung kusog pa ito, tagak ang ikon, ganang hinira, manggod. Tarungan lang yung kalaki diya, kay pasawag na rin ka, kami pasanga ko lang. Naingon akong papa nga niya, sukol eh, sukol kayo papa. Dako na kayo ko, sukol kayo papa. Tubag mo ko, tubag mo, ba't mo lagi isuon? Tubag. Ito lang, mugukog dila isuon.
manang di kay ko mag-browse ang DNA ni Moses nga dila na sa kuha. Ang height ko sa kiros kuha. Tapos sa buhay sa karon dagto pat pila istorya ningon na akong mama og lula nga layas kung layas ka do ingon na ako pa layas nga sigurado ka layas ka rin balik to sige layas mo ka layas ko ingon daw mong lula nga pagbalangat kung layas ka do ato mag-ibisi gitagaan ko pambitis ang lula dito man gidiyan na ko mo daw niya to mag-ibisi tapos pagabot na ko sa MBC wag mo kabalugasan ko sa MBC di ka ko kagaya na to, na doon rin gilayasan, dikit na mara. Ato sa MBC, ako ko'y kuya na rin to. Dito ko tulog sa simbahan. Higda ko ng bangko. I-adapt ko sa mga workers sa simbahan, kaya mga working students sa simbahan ba. Sila mga pastor na rin, sila tanan ron, sila Kuya Joey, sila Kuya James, sila Kuya Alvis, Dr. Franklin, dagan sila ito. Isa na si amigo sila ni Kuya Tata ka rin ba. Dahil, pagkabot na ko dito, natural, ipagkakon mo ko nila igsoon, di 200 kapin ra ang kwarta ato nabilin sa bulsa. Pagkawan mo nila, naula po hindi ko mutabang ipagkawan ko nila. Nang hindo sila siwan, hindo po ko ang simbahan. Ang alumni church sa MBC, hindo mo niya. Tapos kung mag-worship sila kung tagabi natural, ito mo nagpuyo sa simbahan, kaya adaptive mo nila, kapit po nila worship. Kanya ako mga sinina sa una itong magsuot, kaya ganang mga mga dragon-dragon, bungo-bungo. Magkakita gani ko pastor na nai-dragon ng barong magkaunaw na ako sa mga na dapat dili nga na ang sulot kaya sa unang good sa bandungon pa ko ang sina nga na mga dragon mga bungo mga monster ba kana din si Kuya sila Kuya mamakang sa duwa nga kabalo ba kaji nga kung naapa si tanas diri inom si tanas nga kana si Junji di na ko na kinahanglan batayan kaya nga kung naon nasiyang sininga gamit Sukad ato igsoon, sukad ato ako yung gigawan, ako gipangsunog ako mga sinina nga naay mga dragon ba, mga monster. So dito ginahinay ko bago sa Ginoo, naingon silang Kuya Tata nga ay silang Kuya James, naingon sila nga total na naman igan diri sa MBC, pag eskwela na lang sayang kayo yung standby rin nga wala eskwela, pwede mo kang eskwela mag-working lang. Kung man mga igsoon eskwela ko. Kaya graduate mag-progress ko lagi. Kami ko lagi, graduate ko sa Ginoo na, hindi ko bright nga sa Jante Igsoon. Pero giyahan ako sa Ginoo ba? Basta ko kasi 25 na ko, okay na ko na. Maras na 30 ba? Pero, nag-graduate ko high school, 14. Nag-kinder ko mga Igsoon, 4 years old, nag-graduate ko 5. 11 ako edad, first year na ko na. So, graduate ko high school, 14 ako edad, sayo ngayon ko, hindi ko pwede makabalik kay sa kinder ko, na third honor mahinaon ko. Kaya pabalik ko na third honor ko. Diretso ko grade 1. Ni-graduate ko sayo. Dugay kay ko standby mga igsoon, yato ko sa NBC, mga mag-20 na akong edad. Gitaya na akong natok. Buwan ko, kabalo. Kaya lisod ko, high school ko sa una, magsigil ko pangupya sa akong mga classmate kay pinaranggan ko sa akong classmate ikan sa first honor, second honor, third, fourth, and fifth. Niya kaya sa unang good kaya hindi ko man ako sila pag ting exam na tagaan na ko nila answer kay mo kumayo ko tagaan ra mo nila ko. Kaya kung panahon ko sa ting drawing ako may ting drawing nilang tanan. Na lahi man ko sa una kay ikaw maayo kag math ra gid ang imong tanan. Ikaw mag-English ug imong tanan. Pero nami so singana sa una. Nya bugi ra ba kay sa una kay kung magkasinabot ni nga di mi manulod, di gid mi tanan. Tigo classroom, okay klase. Ilang ko na nga ang principal kay tigo classroom na. Nang-absent, kinamutong ra. Tingnan namin sa una, mga badlungon, may isa muna Pero ako, tugda ko yung mga ingana karoon yung classroom, parang wala na. So, ang nahitabo, pag-abot na ako sa ABC, ditaya na akong utok. Namutan ako sa estudyante, ningon siya na, ako, sir, aso man, ma'am, asa din magpa-enroll. Gitudlo man niya ang second floor dito sa likod sa building sa admin. Katong College of Theology. Niya wag ko hinanawan, nakaring theology, pastor di ay. College of Theology. Then ito ko dito, ang din atong panahon na si Pastor Espiro. Pag-ato lang ko dito, gusto ko mag-enroll, sir. Naingon din siya nga, okay, give me 300 words reason why you want to take theology. Sige sir, balik rin ko, ato kong simbahan. Kuya, tabangin ko ba? Buhatan yung akong 300 words reason eh.
Amag theology ka, nagharatan eh. Ingon, magod sila ng theology na sila. Nga, isunod ko nila, theology sila. Ay, nadugay na ako, pag-intro na ako dito ng isuon, hibalan ako, na-intro na to. Hibalan ako, pastor, ba niya akong gikuha niya eh. Ba't ito parang pag-abot dito sa classroom kay Daniel and Revelation, mga dragon-dragon, ba niya akong isuon, yung klasiya eh. Dito ko na hibalan eh, pastor, ba niya akong gikuha niya eh. So, in short, yung isuon, kanang na-pastor bitaw mga mas plano. Sa plano. Ang nagwali atong panahon na sa alumni church, ang iyang topic, may tungod kay Gideon. Katong si Gideon na ngayon, side ba? Na ngayon sa kasayan si Ginoo. Napila sila na ngayon. Di, napoy niingon dito nga, ang hiwali nito, kay kato lagi, usa ka farmer nga batanon, nga nagampo siya sa Ginoo, pag umanay kampo, pag nagdaro siya umahan, nakita niya ang gabon, ang clouds na formang PC. Di, iyang pagkasabot, preach Christ. Muna ito, nag-enroll siya ang theology sa MBC, pagka-graduate niya, nahimo siya pastor, hindi naman siya effective. Di, niundang siya sa pagka-pastor, nagtanong siya kung tuwan, mais, na nilampo, mahimo niya ginabuhi. Iyon siya, dito, preach Christ, plant corn dito diyan. Plant corn dito diyan. Sumoto yung nadunggan sa bali dito, mga kanang mga yung nag-decide. Tapos, ang ingon mo dito, kung gusto daw ang mga answered prayer nga dagko, kinahanglan ma-appreciate nimo kining mga ginagmay nga mga answered prayer. Kaya kung di makatagaan din ako, kung di ka kabalo ma-appreciate sa ginagmay, mo hindi nga. So, tuod ba? Ako kung gisuon na ako nadunggan, eh, kanina lagi meet na bread, sumunod ako sa nadunggan. Di niya na yung mga Ginoo. Parang mo maging sa plano na yung mga pastor mo Ginoo. Na yung mga kung sayan mo, kung pastor magigwa niyo, dili. Ako na kung sayan, siguro kayo. Wala pa ng prayer garden sa unang mga igsoon. Sa una, ako may nagbuhat ng prayer garden na nakilid sa Alumni Church na ipatulihan na naman yung mga kulong, na ipaglira, na yung mga bulang-bulang kaya. Ako yung nagtanong na sa una, landscape ko na diya, kaya buhat na prayer garden. Nakita sa mga admin nga nito turno na prayer garden, kung nga ilang kayo prubahan na magbuhat ng prayer garden dito sa NM3, sa Jubilee Park. Muna yung istorya na diya. So, ito ko. Ito ko, ano yung mga Ginoo. Tagay ko. Sir, first na sign Ginoo, kung itawagan, may igo na yung mga pastor. Simple gayo. Tagay daw kong bulpin, ba? Okay, kay bulpin. Miss bilaw yung bulpin. Simple na gayo akong prayer. Dito ko sa Jubilee Park ato, yan. Ito ko sa Inyang 3. Kaya ito laging Inyang 3. Inong sila nga dito na nag-pray itong founder ng katong tao na ipalit na ng itaas sa IBC. Ingat ko dito. Pag naman ako gato, nakakita ako bulpin na sign pin. Di ba po? Red o black. Wow! Saba ko kayo. Okay, kung nag-ampo na tubang na dayon. Di, niyato ko sa classroom. Nanabi ko sa mga classmate. Silang sa iyo, pastor na ko doon. Grabe friend. Nag-ampo ko rin na ba? Inong nagod sila nga, i-appreciate daw niya ginagmay ng mga answered prayer. Nag-ampo ko rin ang bulpin. Pag kumanawag ampo nga, dito ba madayan ba? Dito sa tao, ako doon ka bulpin doon. Sa ayaw, ito ba na? Mura ko to, bulpen rin ko to, pero iba na ako, kaya magod sila daw nga i-appreciate lagi daw ang ginagmay. Tapos i-share din mo sa iyong mga amigo, mga dito ba sa Ginoo. Kaya ang tagaan na ko, ikaduha na kong nokto ko, at ito ko simbahan mo nagpuyo. Kanang simbahan ka na nairong diha sa tumoy, diha mong magpuyo. Monitor ng mga mixer ba, microphone. Diha ko nagpuyo, buhat ko vlogger diha. Tapos, ano ko nga, marami ito kong dito sa akong side dito nga, Lord. Ikaduhang side, hilig ko bukat-kat anang atok sa Alumni Church ng Igsoon. Badumog kayo kuha ng Alumni Church una. Amot lang ko, magwali ko diya sa Alumni Church kasi mga rinutog ko yan. Kana ba itong baptistry sa likod? Ako ko ng punog tubig. Maglingo-ligo rin ko. Maglangoy-lang. Maglangoy-langoy rin ko mga diya. Badumog ko sa una Igsoon. Ay ko ito, pastor ko. Naglangoy-langoy ko diyan ko. Makita ko sa church board. Badumog yung sapan yung ko diba. Tapos, kuha ko sabon dito, ako rin ipanghumol ang mga kurtina sa simbahan, sa guest room. Kaya, aron i-appeal man ako ang mga bulingon, kaya ako ko'y sabon ko. Di ang brother, kaya kong laban ang mga kurtina sa simbahan, kaya aron ma-appeal ako sa ina. Di, pag tuyuan man ako nga dito ko magbanlaw sa baptistry, kay dako ang kay baptistry, dito ko magbanlaw sa kurtina, pati dali ako, ha? Di, magbanlaw ko, ligo-ligo ng mga kapil, magsigig lang, magsigig-ligo. Kaya kung madakpan ko sa church board, may kung ko nga nagbanlaw, magot rin there. Yung ano, maglugan sa agad, MBC. Tapos, tuot man, ikat-kat ko sa atop sa pagkagabi
Nagdala kong foam. Kanang mga foam sa guest room ako, nagdalot sa ato. Kaya pala, ano ginanila mo yung lumi, hindi rin bata. At ito sa anak, nagila ko dito sa ginawa iso, nagangko ko. Anak nga, Lord, ang ikaduha masaya lang akong pangayoon. Kaya hindi ko convince ng mga pastor ko, pwede mo ko ang ngayon ng pastor, kaya hindi ko bright pa. Na mga kung ikaduha masaya, Lord, ay ikaduha masaya. Kaya na-appeal naman ko atong prayer friendship circle na kada alas 4 stand-up, magtapok dito sa Jubilee Park, ay mag-ampo, mag-awit, mag-worship. Mga Lord, pwede ba nga? Tinukod din nga gitawagan ko nimo, pwede ba nga ako may ikaduha nga maabot nga tao dito sa meeting? Kung ako ikaduha nga tao maabot sa meeting, nga namurag ma-convince na ikaw ginawa nga gitawagan dito nimo nga mahimong pastor. Tungod man, alas 4 magsugod ang meeting dito, niakto ko dito there, 4:45 na. Hindi lagi ko gusto nga mahimong ikaduha mo dito. Magtuloy ko ito ba? Niakto ko dito, 4:45. Kaya abot na ko dito mga igsoon. Ako sa kabutangan na duha naman sila. Katulad ng presidente at sekretary, katulad ng presidente na mo dito kay doktor na karon sa Cebu. Nalimot, mas pangat ng bata ko. Kaya ilagay ko sa namo, doktor na karon. Di, nagtulo ako duha, nagduha ko sa duha, nagduha sa di kare. Nakoy diya po sa Ginoo nga, wala tuba. No, praise the Lord. Asa? Anak na mo nga, grabe. Tuloy ko itong pala. Pag-abot na ako, usap ko na nga abot ng mga kauban mo, ang sunod-sunod. Nung ito ko igsoon. Tuod man, mga pilagaan daw. Ako sa ko, di ko magandang sino, di ko ang ngayon ni Pastor Gilbert. Pwede ba nga, mga ko, last na lang hindi nga sa'yo. Akong last nga sa'yo na ipangayo, kaya ako problema galing, anong dili ko mag-pastor, kaya dili lagi ko bright. Buko lagi ko. Kaya ana na ko nga, last nga sa'yo, Lord. Ang sa'yo niya akong pangayoon, kaya problema ko, kaya di ko bright. Papasara daw ko sa exam eh. Mag-exam na karong sunod semana. Kung magkapasar ganin ko, Lord, kamugot ko lagi mo na yung magpastor ko. Di, ito man. Wala ko ni sulod. Masa, pagkapasar, wala ko kasulod sa klasulod. Wala ko sulod-sulod. Absent ko, absent. Wala ko yung notes. Wala ko. Kabalo ko sa exam. Kaya wala sulod-sulod. Sige na kong map dito sa sibahan. Higlo itong mga siyar. Kuskus itong mga bawal. Daghang siyar na sa likod sa alumni church. Tuod man, pag exam na, saka na ko dito, kaya exam ulit, pag iko, ulit. Pagdungon ko, pag late, pag iko. Pag-awag na ka dito, si Sir Madriaga ang kanatotid, Sir Professor na to, tapos sagol pa kay minor subject mo dulog, sagol ang mga lain ng mga kurso. Naunsa mong kabutangan na ang item, 120 items man ang exam, niya walay time ba? Yan isud-isud man ang exam. Di ba partner man sir ang exam? Pag-abot na ko dito, naka-partner na sila. Ikaw din siya, okay, class, huwag mo i-heard out have partner. Habi ka, amitas, o kamo, kaya ito, mag-isa sa mga breaks, sa along class na, kung di ito anak ni Luda, dalibugin ko kung anak ba ito ni Pastor Adil o anak ni Ma'am Sugita. Basta kaya isa to sa mga breaks, sa along classroom. Dito, kung partner, okay, masarin. Partner ka dito. Nanin ko nga, sa pinag-ulangan, hindi ito break yan. Bakit ko kabalo ko siya itong isa kasi absent na ba? Kaya sige lang ko absent. Ayun din siya, ay wala kaya. Ang bilang ng iyong ID kaya isulat na ako sa test paper. Pagkahuman sa exam there kaya na 97 may logo. Na 97 may logo, kaya ikon ko nga, Pastor, kita yung Lord. Suka na ito na yung soon, seryoso na ako. Study na rin ko. Suko na rin ko study. Sige lang basa. Kana kung magbasa ko nga di kayo ko kasabot, so iwasan yun. Balik na ko.